Hey, what's up mga homies? What's up mga madamski, mga busingski, mga gawins project. So, ngayon meron lang akong opinion tungkol sa nakita ko sa Face the People sa TV5. Sa napapansin nyo, kakaligo ko lang tapos phone lang ginamit ko sa pagbi-video. So, hindi talaga to vlog. Meron lang sana akong para malaman nyo yung sa Face the People sa TV5, yung may maliit na bata na nangliligaw sa na meron siyang dwarfism ba yun? So, meron, kasi habang naliligo ako parang hindi ko na kaya na hindi magsalita kasi gusto kong ipaalam sa lahat na hindi porket na meron kang ganong kondisyon ay tinutukso nyo na yung tita nung babae na nililigawan niya for 3 years, tapos tinukso-tukso siya. Yan, engkanto, yun, tingnan nyo lang para malaman yung mga sinasabi ko. Yun, engkanto, maliit na tao, walang kakayanan. Tapos nung tinanong siya nung host na kapag si Michael yung pangalan ng lalaki, kapag si Michael matangkad, kahit hindi matangkad, mayaman, pinanganak na mayaman, may kaya, may trabaho, tatanggapin mo ba? Sabi nung tita, tatanggapin ko, why not? Alam nyo, hindi yun magbabase sa pera kasi hindi nyo nafe-feel yung nararamdaman ng isang tao kasi alam nyo, meron kang kamag-anak, meron kang kaibigan, kapatid, anak na merong ganong kondisyon. Gugustuhin mo ba na lait-laitin siya sa iba? Di ba hindi? Pero the fuck? Ba't ganun, madam? Ba't ganun? Di ba? Kung di mo siya gusto, wag mo na lang siyang pagsalitaan ng hindi maganda. Kasi hindi yan nakakatulong. Hindi yan nakakaano sa kapwa, nakakasakit kayo ng kapwa tao, kapwa Pilipino. So, meron pang isa, yung tatlo kasi raw yung tatlo daw yung nangliligaw. Merong isa pumunta rin dun. Tinanong anong mas above mo kang Michael, sabi niya, mas ako, mas may kaya ako. Dahil mataas din siya, sabi niya mataas siya, pero God, mataas ka na sa height mo, ang liit-liit mo par. Sadyang maliit lang yung katabi mo. So, kasi katulad daw ng construction, kaya daw niyang mag-construction, mag-apply, makukuha daw siya. Tapos yun si Michael, tingnan daw natin kung siya ang mag-construction, mag-apply, kung meron bang trabaho na i-accept siya, kung ano siya. Wala daw. Pero God, construction lang ang nalalaman mong trabaho dito sa mundo. Malay mo, in the future, siya ang amo mo. Tingnan mo. Ang taas na ng tingin mo sa sarili mo, hindi mo na nakikita kung ano ka, kung sino ka, at san ka. Ang tinitingnan mo lang yung mga nasa baba. Pero hindi mo alam, mas nasa baba ka pa nila. Nandun ka sa silid. Nandun ka sa isang sulok na, God, nakasasalug nga ginatumban-tumban sa mga tao. Hindi ka kabalo mo respeto, hindi ka marunong respeto sa kapwa mo. God, ba't merong mga ganyang tao? Tapos ang ganda ng kalooban ni Michael, ang ganda ng batasan niya sa Bisaya pa. Hope to see you soon, Michael, na successful ka na. Huwag kang magpadala, bibigyan kita ng babae. Kahit wala akong babae, marami pang babae na tatanggap sa'yo. Lalo na maliit ka man, pero ang laki ng ang laki ng pagmamahal mo sa pamilya mo, sa Diyos, sa kapwa. Marunong ka rumispeto, marunong ka lahat. Hindi basihan sa height, sa itsura, sa lahat. Nagbabase yan sa respeto, paggalang, pagmamahal. Sa yun lang, Michael. Yun lang, guys. Huwag tayo magpadala sa mga and please, sana kahit hindi man tayo perfecto, pero sana makatulong tayo sa iba, sa wag
hindi natin sila gusto or meron silang mga anumang wag na nating pagsalitaan ng hindi maganda. Isipin nyo lang parati na meron tayong Diyos, meron tayong kapatid, meron tayong cousin, meron tayong tita, meron tayong inay, meron tayong mami, meron tayong daddy. Kung meron man tayong hindi kasi natin alam kung anong patutunguhan, anong kalalabasan ng natin sa isang tao, magpakakamatay ba siya or masakit yan sa totoo lang. So I hope this video can help you guys, no. So sa Face the People ko to nakita sa TV5, no. So tingnan nyo na lang, i-search nyo na lang yung Face the People. Siya, si Michael ang pangalan niya, nandun na. Hindi na ako maglalagay ng link kasi baka maano tayo. So yun lang, hindi to vlog, isa tong opinion ko to. And please guys, be matured enough, be respectful, mahalin natin ang kapwa. Kasi ganyan lang ingana lang ang kinabuhi bay. Respetuhon, happy, malipay. Dapat tayo yun, we must motivate each other. Huwag nating hilahin pababa yung mga taong alam nyo na. So I hope itong video na to na ako'y maayong istorya nga nakamata pod mo na mo'y nakuha bay nga hinaot unta nga mora gid sa kadagan ako istorya sa kalibutan bay. Ang tinuod ragali nga makapapis o maka-feel love, freedom sa tanan ng respeto ra. So #respect for this day. Respect. Give some love, yeah. Yan lang yung pinaka-importanting bagay sa mundo, rumispeto at respetuhin. So yun lang lahat. Michael, God bless bro. At sa'yo yung isang nangliligaw, God bless sa'yo. Sa tita nung babae, God bless sa'yo. So yun lang, Michael, I salute you. Kahit tinutukso ka, kahit tinatapak-tapakan ka, nandun pa rin yung respeto at paggalang, yung love. So thank you so much sa panonood guys, no. And we must respect others. Huwag natin silang tapakan. Imbis ato silang kantsawan bay, ato silang tabangan. Lang. So maraming salamat. Peace. Magbibihis na ako. So bye.